Magandang agham Pilipinas, itong programang una sa mga napapanong balita tungkol sa agham, teknolohiya at inobasyon para sa bayan. Ito ang DOST Report. Ako po inyong kapatid sa Impapawid, Oning Miranda, at kasama po natin ang kalihim ng kagawaran na agham at teknolohiya, ang nag-iisang DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña. Magandang araw po, Sec Boy. Magandang agham din sa iyo, Onin, at magandang araw sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Yes sir, at oras na para makibalita naman po kami sa mga updates tungkol sa agham at teknolohiya mula po sa mga reyon at sa buong bansa. Makibigan straight from the SND Authority, DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña. Ako'y nagagalak na i-share sa ating mga kababayan ang aming accomplishments itong linggo na ito. Ito ay kontribusyon ng aming mga ahensya at ng aming mga regional offices. Katulad ng dati ay hatiin natin ang report sa 4 na K. Ang una ay sa kalusugan, susundan ang kabuhayan, kaayusan at kinabukasan. Sa report ko ngayon ay lamang ang kabuhayan, no? Sila ang pinakamarami dito. At uunahin ko na ang report tungkol sa kalusugan. At ito ay report na nanggagaling mula sa DOST, Northern Philippines. Ito ay sa Region 10 at kanilang report ay tungkol sa pagkakaroon o pag-deploy nila ng 51 RX boxes in Northern Mindanao. The DOST-10 successfully rolled out 51 RX boxes to the provinces of Northern Mindanao. This telehealth device distribution started in October 2021 and has been completed last April 8, 2022. A series of deployment and training was conducted in the various areas of the region. These devices actually can reduce the overall cost of healthcare by enabling our health workers to diagnose, monitor, and treat patients within the rural health facility thanks to the medical sensors inside the RX box. The Northern Mindanao Medical Center, which is the biggest public hospital in the region, received the 3 devices together with other rural health unit project beneficiaries in Misamis Oriental. The Provincial Health Office of Misamis Occidental received 7 and underwent super user training to equip them with domain and technical know-how of the RX box devices. Camiguin, which is also part of the Northern Mindanao region as a geographically isolated island in the region, received 3 devices last March 30. These said devices were deployed at the Camiguin General Hospital and the rural health units in Mambahaw and Sagay. Meanwhile, a total of 16 RX boxes had been turned over to the rural health units of Lanao del Norte last March 24 to 25. And as reported, last October 21, 10 rural healthcare units in Bukidnon received the first batch of RX devices in the region. As we probably know, RX Box is a multi-component program. It's a biomedical device, electronic medical record system, and telemedicine training, which is designed to provide better access to life-saving healthcare services in isolated and disadvantaged communities nationwide. It is one of the DOST's efforts for a smarter Philippines, and it is also an ICT innovation designed to support the DOH call for kalusugang pangkalahatan or universal healthcare. Sa kabuhayan ay marami tayong ma-share. Unang-una na ay ang kakakonduct
ng DOST Cordillera Administrative Region ng technology training on feeds formulation sa mga kasama nating taga-Ifugao Foundation on Resource Management. Ito ay sa Alfonso Lista Ifugao at ang ating resource person ay galing sa Nueva Vizcaya State University, si Dr. Rafael Luis Murillo na isang veterinaryo. There were 13 participants from the Ifugao Foundation and Resource Management who were oriented on feed formulation and production using the processing machines which were provided earlier by DOST to the association. This includes the corn mill, the hammer mill, the feed mixer, feed pelletizer, the cooling bin, the moisture meter, the bag closer, and of course a weighing scale. Actually, an assistance program given to the youth group in Agno, Pangasinan. This is a youth group, okay, which were given printing equipment actually for income generation under the DOST Region 1 Community Empowerment to Science program. So the Provincial and Science and Technology Director of Pangasinan, Engineer Arnold Santos, was the one who turned over the printing equipment for the production of souvenirs, which consists of 1 unit of 6-in-1 combo heat press machine, 1 unit of a 48-in-1 cutter platter, 1 unit of Epson pigment printer, 1 unit of Epson sublimation printer, and 1 unit of computer set to the youth beneficiaries of 3 beneficiary barangays in Agno, Pangasinan. These are the barangays Boboy, Barangay Aloleng, and Barangay Poblacion West. Okay, and we had also their barangay chairman at hand during the turnover. So this is actually the fulfillment of DOST Region 1's commitment to equip our youth with devices that can assist them in livelihood activities. Now, the next report comes from our Bicol region, the DOST Region 5, which has actually released innovation funds to 3 Camarines Sur set-up beneficiaries. Set-up is our small enterprise technology upgrading program. And the approved projects which were granted funds were the following. We have the Hygiene Solutions Incorporated in Naga City. We have the Shanice Bakery also in Naga City. And we have the NGN.net Enterprises, which is a telecommunication services company, also in Camarines Sur. Now, from Region 5, we move to Region 8, team from DOST Region 8 in Biliran, which is actually their cleaner production technology team. And they extended assistance to a wine producer in Biliran, this is actually Hens Coconut Wine Retailing in Barangay Hamorawan, Almeria, Biliran. Okay, so the clean production technology team trained and accredited consultant from Palumpon Institute of Technology headed the group in identifying possible areas in the firm's operation that needs to be addressed. This would include waste reduction, health and environmental protection, workers' health and safety conditions, and of course, productivity and efficiency improvement. Still in Region 8, this time from Eastern Samar, we have our DOST in Eastern Samar assisting a company upgrade its technology for the chicken meat producer located in Oras, Eastern Samar. So this company actually is a known dealer of chicken meat products
like embutido, longanisa, meatballs, lumpia, salami, and it sells their products to almost all the provinces in Eastern Visayas. It has been able to acquire a license to operate, or LTO, from the Food and Drug Administration for its processing facility way back in 2020, but it is still struggling to meet the large market demand for its product. And this is due to the lack of equipment. And so through our small enterprise technology upgrading program, the DOST in Eastern Samar was able to arrange for a setup assistance, which will mainly be used to acquire a large meat mixer, a sausage filler, and the clipping machines. It will also provide training for good manufacturing practices and meat processing, as well as consultancy services on manufacturing productivity and food safety. Now, over at the DOST Calabarzon, the DOST Calabarzon, or Region 4A, and the Department of Education signed a memorandum of agreement with the Philippine Foundation for Science and Technology for the establishment of mini science centrum in selected Quezon Island municipalities. This is really innovative because what we have been setting up are regional science centrum. But this one actually is what they call a mini science centrum for municipalities that are island municipalities in Quezon. So actually this is under their community empowerment through science and technology, which is designed to bring science closer to geographically isolated and disadvantaged areas. Now we move over to the DOST Forest Products Research and Development Institute, or FPRDI. And their report is something that I think will be much welcome for our abaca processors. And this is what they developed as a non-hazardous abaca decorticating machine, which gives high fiber quality and yield. According to FPRDI's engineer Paul Marasigan, and I quote him, "For a long time, many of our abaca farmers have had no choice but to use very hazardous fiber extracting machines that expose them to moving blades. But with the Institute's abaca decorticating machine, this hazard has been removed while still giving them high fiber quality and yield. And this is a very important development, especially since abaca is one of our country's most vital cash crops and top export earners." Now, from Calabarzon, we move over to Central Mindanao. Also, a project of the DOST Forest Products Research and Development Institute, jointly with the Central Mindanao University. And they are partnering for a research on standard protocols for kiln drying and quality standards for locally engineered bamboo. So the research is under Central Mindanao University's DOST-funded project entitled Science Technology Intervention on Quality Standard and Drying Protocols for Locally Manufactured e-Bamboo. This said project aims to establish industrial standard protocols on drying techniques of bamboo slats or strips for laminated bamboo production. It is also geared at determining the effects of production technique, species, and bamboo section to the physical and mechanical properties and durability of laminated bamboo panels. This is a DOST ITDI face-to-face training on detergents and liquid soap manufacture in collaboration with DOST Batangas. Okay, and the training was done for the benefit of the Tanawan City Parents Teachers Association. So this was done by the DOST DOST Provincial Science and Technology Center in Batangas, and City, wherein 18 participants coming from the PTA benefited from the training. Now, in Iloilo, this time it is our Philippine Textile Research Institute, the DOST PTRI,
visited the Iloilo City's sub-tech industries towards the licensing of technologies for handloom machines that will benefit able persons, who is the president and founder of Subtech Industries and Machineries. And so he welcomed our PTRI team, and this is actually the visit is for the purpose of uh, licensing the subtech industries in a number of PTRI technologies. So during the visit, after the tour of the facilities, there was the signing of what we call the term sheets, which is actually the first step in the technology licensing process. Well, PTRI also conducted a 2-day course on basic textile technology. And this is upon the request of the Philippine Army Research and Development Center. This is the request made by the Quality Assurance Division of the R&D Center under the Army Support Command of the Philippine Army. This is headed by Major General Contillo. And the 2-day seminar on basic textile technology course, which was held February 10 to 11, 2022, was aimed at familiarizing the participants with the textile manufacturing processes and quality textile testing that would help them understand the terminologies and the textile jargons in preparation for establishing their specifications for their uniforms. Now, still from PTRI, they have actually been preparing Isabela State University faculty and staff in running the soon-to-be established Regional Yarn Production and Innovation Center in the Ilagan campus of Isabela State University. So our PTRI textile experts conducted the basic textile technology course and yarn packing for the personnel of the Regional Yarn Production and Innovation Center, Isabela, and also the faculty of the Isabela State University. This was done last April 25 to 29, 2022, here at the DOST PTRI compound in Taguig City. This is really part of the capability building component in support of the establishment of the Regional Yarn Production and Innovation Center in North Luzon. The basic technology training course or textile technology course aims to provide with the participants with knowledge of textile raw materials and products, also on the process of textile manufacture and the techniques for testing and evaluating their common properties. Another report on kabuhayan comes from our DOST Technology Application and Promotion Institute, and this is regarding their approval of financial assistance to the company named Compact Pharmaceuticals Corporation to accommodate the company's bulk purchase orders for vitamin C to fight COVID-19. This is under the Ligtas COVID-19 program of DOST TAPI, a special program that contributes to the government's initiatives against the spread of the COVID-19 disease by providing financial assistance to micro, small, and medium enterprises for COVID-19 related businesses. Now, the next report comes from DOST National Capital Region, and this is regarding their holding of Technokwentuhan. Actually, I attended this Technokwentuhan, which is the first ever face-to-face event of the DOST National Capital Region that was held at the Kamuning Bakery. Okay, the event, dubbed as Technokwentuhan, ano ang latest, featured a montage of DOST NCR's accomplishment in 2021, industry academic government collaboration, and its projects and activities for the year. And this was presented by DOST NCR Director Jose Catalinghug III. The guest also tackled the DOST's milestones for the past 6 years. I released an official report also on the
DOST COMELEC Electoral Board Certification Program for 2022. And the other guests, which included the Undersecretary for Regional Operations, uh, uh, Engineer Sancho Maborang, Entrepreneur Volunteers Foundation Trustee, Maria Esther Cogliosco Bautista, SDII Director Richard Burgos, and the Pandesal Forum Moderator Wilson Flores, as well as the Technological Institute of the Philippines R&D Director Dr. Dranreb Erjuanico. They all joined the Techno Kwentuhan. This was held, as I said, at the 83-year-old Kamuning Bakery Cafe in Quezon City. Now, last in my report on Kabuhayan, this is the establishment of the Philippines' first ever commercial scale irrigation facility to be put up by the private sector. And this is to further bolster the country's irrigation capacity. The groundbreaking of the first ever commercial e-beam facility in Tanay, Rizal, has been, shall we say, spearheaded by the DOST's Philippine Nuclear Research Institute, and the company up the facility for Irrigation Solutions, which is Irrigation Solutions Incorporated, is a 100% subsidiary of A. Brown Company Incorporated. We all know that we need this facility, okay? Although we have not been able to obtain additional funding from our DBM, so what we did to expand our capability or capacity is to convince the private sector to put up also their irrigation facility to address the irrigation needs of different clients from both food and non-food sectors. Now, from Kabuhayan, we move over to Kaayusan. And the first report is that the DOST Caraga, okay, has committed to upgrade the water testing laboratory of Del Carmen, Surigao del Norte. So to make this a reality, the local government of Del Carmen, Surigao del Norte, together with the Surigao State College of Technology, signed a memorandum of agreement with DOST Caraga for this upgrading of their water testing laboratory. This was done last April 28, 2022. Okay? This facility will ensure that the water on the island is safe and drinkable, properly monitored, assessed, and does not contain waterborne pathogens. Still on Kaayusan, we have a report from the DOST Industrial Technology Development Institute, or ITDI, that their National Metrology Laboratory has held workshops in accuracy-based proficiency testing schemes for arsenic, mercury, cobalt, manganese, and nickel in drinking water. Okay, so this workshop is for 2 accuracy-based proficiency testing schemes in those elements that I have enumerated. There were 42 attendees from government, academia, and from the private sector in this proficiency testing workshop. The events highlighted the participants' results, okay, and their evaluation of each performance testing scheme. Now, finally, on kinabukasan, we have this report about my delivery of a statement at the United Nations, particularly the Philippines' science, technology, and innovation efforts in achieving the Sustainable Development Goals and in building back better from COVID-19. So this is during the 7th Annual Science, Technology, and Innovation Forum with the theme Science, Technology, and Innovation for Building Back Better from the Coronavirus Disease while advancing the full implementation of the 2030 Agenda for Sustainable Development. It was a hybrid format conducted last May 5 to 6 at the United Nations headquarters in New York, USA. The Philippines, through my presentation, showcased the country's several
science, technology, and innovation programs in line with the 2030 Sustainable Development Agenda. And finally, still on kinabukasan is a report about the conference held, which featured Asia-Pacific experts and government leaders promoting the application of science, technology, and innovation in disaster risk reduction and management. This was during the 2022 Asia-Pacific Science and Technology Conference for Disaster Risk Reduction, wherein DOST was a co-organizer. It was able to gather 1,000 virtual participants and 150 physical attendees. This was held in Manila, particularly at the Dusit Hotel. These are the things that we would like to share among the accomplishments of DOST agencies and offices for this week. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Maraming salamat po, Sec Boy. Natungin po ninyong kabuuan ng DOST updates para sa nagdaang linggo. May namiss ka bang balita? Maaaring po itong balik-balikan. Bistahin lamang ang aming website, dostv.ph, o i-download ang DOST TV app sa inyong Android phone para pwede ka manood ng DOST Report anytime, anywhere. Sa aming pong pagbabalik, ang mga batikang mamamayag mula sa radyo at telebisyon ang sasagot sa mga tanong ni Sec Boy. Pag-uusapan natin yan kasama ang DOST Media Partners sa pagbabalik po yan ng DOST Report. Hi, I'm Eliza Luminarias, a registered nutritionist, dietitian, and diabetes educator. Sa panahon natin ngayon kasi mas madaling kumain sa fast food chains. It would really help if there is a better way to improve how we practice clinical nutrition. Well, ang nutritional genomics, pinag-aaralan natin dito yung genetic makeup ng isang tao at kung paano yung nakaka-apekto sa kinakain niya. Kayo po'y nakatutok sa DOST Report, ang telebisyon, ang nananatiling primary source ng mga balita at impormasyon tungkol sa agam at teknolohiya sa Pilipinas. Ayon po yan sa 2021 Social Weather Report ng Social Weather Stations o SWS. Sinusunod ito ng social networking sites at radyo. Tunay nga na napakalaki ng papel na ginagampanan ng media para mapalawig ang kalaman ng mga mamamayan. Tama ka, Onin. Noong nakaraang linggo ay nakasama natin ang mga batikang media personalities sa print at kanilang engineer ang kanilang karanasan tungkol sa pagbabalita, tungkol sa science and technology dito sa ating bansa. Ngayong araw na ito ay makakasama naman natin ang ating mga kaibigan sa media mula sa radyo, sa online at sa TV. At malaki ang kanilang naitutulong sa atin sa pagpapalaganap ng mga balita at informasyon tungkol sa siyensya at teknolohiya. So magandang araw sa lahat. Sec Boy, makasama po natin sila Mr. Micael Angelo Francisco, Science Journalist at Editor-in-Chief ng flipscience.ph. Si Ms. Bel Surara, Radio Anchor sa Radyo Agila ng Eagle Broadcasting Corporation. Mr. Bing Kimpo, Radio Anchor mula sa Radyo Pilipinas, at si Ms. Caroline Bonquin, News Correspondent mula CNN Philippines. Magandang araw po sa inyo lahat. Una muna ay magpapasalamat ako kina Bel, kila Caroline, kila Micael at kay Bing sa pagpapaunlak nila sa ating imbitasyon. Kung noon ay ako ang ini-interview nila, ngayon naman ay ako ang magtatanong at umpisahan na natin ang talakayan mula dito sa ating kasama sa online. So kasama natin ngayon si Micael Angelo Francisco. Magandang araw sa iyo, Micael. Magandang araw po, Secretary, at sa lahat po ng ating mga manonood at tagapakinig. Salamat po for tuning in. Sir, si Micael Angelo Francisco isang multi-awarded science journalist. Siya pong Editor-in-Chief ng flipscience.ph. Isang website po yan na naglalathala ng mga balita, istorya at trivia tungkol sa science and technology. Siya pang host ng Ask Theory podcast at co-author ng Istoryang Scientifico, isang libro tungkol sa mga Filipino scientists. Sir Michael, communication research po ang inyong kurso sa kolehiyo. Paano po nagsimula
ang iyong pagsusulat tungkol sa science and technology? At may personal na interest po ba kayo o hilig sa science and technology po? Napakagandang tanong po. Sa totoo lang, yung pagmamahal ko po or interest ko po sa science, nagsimula yan ng bata pa lang po ako. Kaso medyo nabully po ako dahil yung mga kasama ko po sa paaralan, hindi sila ganun ka-interesado sa siyensya. At naramdaman ko po nung bata ako na parang hindi pala cool ang pagiging interesado sa science. So medyo nag-backseat po ako ng konti sa aking interest sa science. Pero nung nakapag-aral po ako sa UP at nakakilala po ako ng maraming tao at lumawak ang aking pananaw tungkol sa buhay at sa siyensya, ay wala talagang sinasabi po nila pag first love mo, hindi talaga mawawala. Nag-communication research po ako dahil sa totoo lang, nung ako ay nasa kolehiyo, hindi pa po ako sure kung ano ang tatakbuhin ng aking buhay. Sa totoo lang ay pinili ko yung kursong yun dahil naisip ko na pupunta ako sa marketing at sa research pagkatapos ng aking graduation. Pero hindi talaga maalis sa akin na gusto kong magsulat at yung pagmamahal ko sa siyensya ay hindi rin maalis. So nabigyan po ako ng pagkakataon na magsulat ng science articles para sa GMA News Online sa gabay po ni Ginoong Timothy James Di Macali. Nakapagsulat po ako sa GMA mula 2013 hanggang sa nung 2017 ay naisip ko, bakit nga ba walang dedicated science news and features website ang Pilipinas? Ang mga ibang bansa, merong National Geographic, may Live Science, may Science Daily, may IFL Science. At naisip ko na kung hindi natin ito sisimulan, kung hindi sisimulan ko at ng girlfriend ko dati na ngayon ay asawa ko na, ang co-founder ng flipscience.ph, kung hindi namin sisimulan, sino pa ba magsisimula? Kaya po noong 2017, itinaguyod namin ang flipscience.ph at awa ng Diyos, sa 5 taon na ginagawa po namin ito at pati yung pagtaguyod ng Ask Theory podcast ay nakita po talaga namin na ang interes ng kabataan ng Pilipino sa siyensya ay hindi namamatay at lalong lumalakas. Michael, base sa iyong karanasan, anong uri ba ng science and technology news ang interest ng mga tao? At ano pang uri ng S&T news and stories ang kailangan pang maiparating sa kanila at bakit? Ang nakikita ko po based sa aming sa statistics namin for the past 5 years, ang trivia, ang science trivia ay talagang napakamabenta kasi gusto ng tao, lalong-lalo na pag online, yung mabilisan. Meron silang natututunang bago at nasi-share na bago sa kanilang mga kaibigan at nailalaganap nila yung parang bagong kaalaman tungkol sa siyensya. Sa mga balita naman po, mabentang-mabenta yung mga balita tungkol sa nature, sa bagong species, sa mga diskusyon tungkol sa mga problema ng mundo. Mabenta ang mga article about climate change, tungkol sa environment, sa pollution, dahil nakikita ko rin po yung paglaki ng pakialam, kumbaga, at ang dedikasyon ng tao na ma-solve itong mga problemang to. Kumbaga yung henerasyon ngayon na mga mambabasa ay mas nagiging aware na sa mga problema natin sa mundo at kung paano makakatulong ang siyensya para malutas ang mga bagay na ito. Sa mga balita naman po na feeling namin ay kailangan pa mabigyan ng atensyon, sa tingin ko po ay yung mga innovation ng mga Pilipinong scientist, yung buhay ng mga Filipino scientists, ay kailangan maidala natin sa mamamayan. Makita ba na ang science ay cool at ang pagiging isang Pinoy scientist ay napaka-cool? Sir Michael, sa experience mo with DOST, ano pong mabuting pagbabago ang nangyari tungkol sa pagbibigay ng balita o impormasyon ng DOST sa media at sa publiko? Masasabi ko po na malinaw ang pag-communicate ng DOST sa mga media practitioners, mga kapatid natin sa science communication dito sa Pilipinas, tungkol sa mga proyekto, sa mga advancement, sa mga research na ginagawa ng ahensya at ng mga siyentipiko nito. At ito, aminin na natin, kadalasan kapag mga usapang tungkol sa bayan o tungkol sa sa taxes ba, sinasabi ng karamihan, pabiro yung iba na saan ba napupunta ang taxes natin? Saan ba napupunta yung mga binabayad nating taxes sa gobyerno? At dahil sa pag-communicate ng DOST at ng mga sub-agencies nito sa mga research project, ay nakikita natin na ang pera ng sambayanan ay may napupuntahan talaga na sa siyensya, sa teknolohiya at ay kakaasenso ng bayan sa mga darating na taon. Maraming salamat Mr. Michael Angelo Francisco. Mula online, may makasama rin tayo mula sa radyo. Unahin na po natin ang batikang radio anchor mula sa Eagle Broadcasting Corporation, si Ms. Bel Surara. Siya po ang kasalukuyang host
ng Eat Connect na, isang radio program sa Radyo Agila DZEC. Magandang araw sa iyo, Ms. Bell. Magandang araw, Sir On, and of course, magandang araw, Sec Boy, at sa lahat pa rin ng mga nanonood ngayon sa ating programa. Magandang araw, Bel. At para sa kaalaman ng ating mga taga-subaybay, si Bel po ang from the media na parating nandyan siya pagka meron kaming media conference. Siguro ipakishare lang, Bel, kung paano ka nagsimula dito sa pagbabalita tungkol sa science and technology at magbigay ka ng konting parang brief history. Apo. High school days po talaga ay favorite ko po ang subject na science. Actually, malayo na po sa ngayon kasi ang mga paborito ko nun, mga scientist po ay mga inventor po. Like for example, sino gumawa ng telepono, sino nag-invento ng telepono, sino nag-invento ng penicillin, paano nakarating ang tao sa buwan. Yung mga ganun po talaga yung pinaka gusto kong mga istorya. Now, nung ako po ay mapasok po sa himpilan, una po ay sa DCEM po ako Doon po nagsimula yung career ko sa pagsusulat at pagbabalita po ng science news. Actually, lahat po ng mga science o mga balita tungkol po sa agham, nagsisimula po talaga ako ng araw ko. Magsusulat na po ako ng science news at kailangan ko pong makahagilap ng resource person na may kaugnayan po sa Department of Science and Technology. Noong mga panahon na po yun, hindi po katulad ngayon, napakabilis po ng komunikasyon. Noon po ang hirap, dial-dial, busy-busy, ton-ton-ton-ton, ang busy-busy ng telepono po ng opisina po ng DOST sa Taguig. Sobrang busy po. So kailangan magtiyaga kahit mapudpud na po yung daliri sa kada dial po, telepono pa po noon. Hanggang sa nag-evolve po at natutuwa po ako na sa ngayon po, yung pong pagkahilig ko sa pagsusulat, pagbabalita ng siyensya at teknolohiya, lalo pong sumulong, lalo pong na-improve dahil po sa mga namuno. Ang nasimulan ko po kasi ay sina Ginang Alabaso po. And then, nandun na po si Sec Boy noon, pero hindi pa po siya sekretary, pero nai-interview po namin and talagang hindi ko ito malilimutan. Hindi pa po sekretary si Sec Boy ng DOST. Mapagmahal po siya sa media. Bakit? Kapag po kami umatin po ng isang press conference po, do hindi po siya yung sekretary siya po talaga yung nag-entertain sa amin. And one time, kung naaalala po ni Sec Boy, lahat po ng media after ng press con ay nakipagkwentuhan po sa kanya habang kami po ay malapit na umuwi. And then, naramdaman po ni Sec Boy na nagugutom yata ang mga media. Nung mga panahon na yun, tight ang budget. Kapag ito lang po yung budget sa pagkain, ito lang talaga, walang sobra. So, naramdaman po ni Sec Boy yun And then, siya po yung nagpusa. Sabi niya, may pupuntahan ba kayo? Kung available kayo, ewan mo kung natatandaan mo, Sec Boy, po. Kung available kayo, ay sama kayo sa akin. Merong hamburger stand ang anak ko. Tikman nyo kayo ang magiging tester or taste tester. Tama po ba, Sec Boy? Diyan po yan sa may Kung di po ako nagkakamali, si Katuna Village po. Tama po ba, Sec Boy? Katuna, oo, si Katuna. Beluna. Ayun, sa Beluna. So kahit na pala ganito yung edad ko, natatandaan ko pa yun. So lalo akong naging masigasig dahil yung hindi nga sekretary, may pagmamahal sa media, diba? So sabi ko, pag naging sekretary siguro si Sec Boy, mas mamahalin nito ang media. Totoo naman. Kasi unang pag-upo ni Sec Boy, nagkaroon agad ng press conference sa UP at kung saan pa. At lagi niyang pagtayo niya sa entablado, lagi niyang hinahanap, asan ang mga media? So taas kami agad ng kamay. Yun. Andiyan ang mga media. So love na love talaga ng mga media katulad ko si Sec Boy. Kasi yung pagmamahal niya sa media, hindi ko naman kinukompare sa ibang secretaries ng ibang ahensya. Iba talaga. So for that, Sec Boy, I salute you and I thank you so much po. Going back po sa paano ako nahilig, 1994 pa po ay sumusulat na ako, nagbabalita na ako ng tungkol sa siyensya. At nakita ko yung pag-unlad, pag-usbong po. Ang dami na pong inobasyon, napangadami na pong mga natatag na mga sangay, na mga programa. Ang dami-dami po na kung tutusin nga po sa panahon ng pandemya po yun Sunod-sunod po yung press ko. Minsan sabay-sabay ang oras. Ang ginagawa ko po para matinang ko po lahat, didiskarte po tayo paano. Kailangan ko ng
isang computer, isang laptop, dalawang cellphone, para yung apat na yan, matugunan ko lahat yan. So, mabuti minsan, natataon, nandito ako sa bahay, work from home nun eh. So, apat yan. Kaya pag may kumakatok, dito sa senyasan ko na lang napasok, ano kaya nagagawa yun? Apat-apat ito, sulat-sulat. Apat na gadgets para matugunan. Sabay-sabay yan eh. NRCP, PICA-ORG, yung Office USEC, ang dami, Science for Change Program, lahat yan, sunod-sunod yan. So nagagawa naman, awa naman ng Panginoon Diyos, nagagawan ko naman ng story. Pero batay po sa iyong karanasan, anong uri ng SNT News ang interes ng mga tao na napakinggan sa radyo? At anong uri naman ng SNT News and Stories ang kailangan pang maiparating sa kanila? May pagkakaibilang kami ni Mikael kanina. Ako kasi ang more on mas nararamdaman ko yung more on livelihood na mga news na batay sa science, mga entrepreneur. Kaya nga pagka may event ang DOST Calabarzon, ay, nandiyan talaga tayo. At kahit na 5 oras yung kanilang event, hindi ako bumibitiw doon. Kumakain ako habang nakikinig sa habang nakatune in. Kasi marami kang makukuha kung paano mo matutulungan ang ating mga kababayan na magkaroon ng negosyo sa simpleng paraan. Paano natin matutulungan na maiproseso ang kanilang produkto, mai-market ang kanilang produkto, at napaka-importante na yun sa buhay pamumuhay. Kasi kung wala naman silang pagkakakitaan, paano sila mabubuhay ng marangal, di ba? Kaya napakalaking tulong talaga ng agham at teknolohiya sa livelihood ng tao o ninyo lagi. At saka ang isa pa yung tungkol sa health. Well, sa experience mo, Bel, ano yung mga recent na mga pagbabago tungkol sa pagbibigay ng balita o impormasyon sa science and technology na inyong naobserbahan? Sobrang napakalaking pagbabago, Secboy, lalo na po nung kayo po ay ma-assign as Secretary of DOST. Napakalaki po. Unang-una na po dyan, of course, nagkaroon po ng Science for Change Program, nagkaroon po ng niche, nagkaroon po ng iba't ibang technologies, at lahat po yan ay naranasan natin o naatinan po natin na talaga pong napakalaking maitutulong, lalong-lalo na sa panahong ito. Sabi nga po niya, may natandaan po kung sabi ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kino-congratulate niya po. Kayo, Secboy, may naatinan po akong gano'n na yung hindi siya noon, sabi niya, noon hindi ko yan yung science eh. Pero ngayon, nakikita daw po niya yung napakalaking pagbabago sa mundo ng siyensya at teknolohiya dahil po sa iba't ibang programa na inyo pong inilulunsad, Secboy, lalong-lalo na po, di po ba, yung mga recent, yung sa FMRI, yung sa PCHRD, yung sa NRCP na ngayon po, kanina po ay merong sinasagawang kolaborasyon with the Calabarzon, ang NRCP po. Napakalaki po ng pagbabago po, Secboy. Maraming salamat po, Ms. Bel Sorara ng Radyo Agila. Dumako naman po tayo sa isa pang mahusay na mamahayag. Walang iba kundi si Sir Bing Kim po. Sir Bing ay isang communications professional na may 28 years of experience sa larangan ng media, public relations at broadcasting. Sa kasalukuyan, siya po yung host ng Cabinet Report at Regional Roundup Program na papapakinggan sa Radyo Pilipinas. Magandang araw po, Sir Bing. Good afternoon po. Kaonin, good afternoon po. Secboy, good afternoon po. Good afternoon. Bing, paano ba nagsimula itong pagbabalita mo tungkol sa science and technology? Meron ka rin bang personal na hilig sa science? Sa totoo lang po, nakakaya Secboy dahil nung ako'y nasa eskwelahan, aminin ko na po, isa sa mga Waterloo ko yung agham at matematika. Mababa po ang aking grades, pasang-awa lang ako dyan palagi sa agham. Kaya lang, kaya tayo nagkakausap na madalas dahil nga sa recently, kung past 2 years, lalo sa pandemya, nakikita ko natin na mahalaga talaga ang papel ng agham at ng teknolohiya sa
pagbangon natin mula sa kahirapan ng pandemya dahil nadulot ng pandemya, at ito talaga ang isa sa mga susi as we emerge and as we really try to improve our lives talaga. Kaya I approach it not from the technology and the science itself po, pero ang mas hinahabol ko siguro yung anggulo ng ano ba ang naidudulot nito para sa mga tao. Yun ho ang siguro kakaiba sa mga hindi ako masyadong I admit po, hindi ako masyadong magaling or maalam sa science and technology itself. Mas ko dun sa output ho nito at sa relevance nito sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga nasa probinsya ho natin. Mm-hmm. Alright. Pero Sir Bing, ano po yung madalas na hinahanap nyo sa isang SNT story na sa tingin po ninyo itatangkilikin ng mga tao at mapukaw ang kanilang atensyon? Ako talaga, Kaunin, ang nakikita ko talaga dyan, simple lang relevance talaga. Yung minsan kasi, lalo-lalo na, kung kunyari hindi ka masyadong mahilig sa siyensya, sa agham at sa teknolohiya, kung hindi ka mahilig sa subject matter mismo, mahirap talaga yan. Mahirap itulay ang na yan dahil parang masyadong mataas ang usaping agham at teknolohiya. Kaya talaga kailangan ang maipapahatid mo sa mga tao yung ano ang dulot ito, anong benepisyo ito para sa kanya. At ito nga, kamakailan, nung napakaraming nung nagkaroon tayo ng pagkakataong kausapin, hindi lamang si Secboy, kundi ang mga regional directors ng DOST. Doon lumalabas talaga na may relevance talaga yung mga pet projects nila or yung mga initiatives nila that are relevant to the local contexts and very responsive to the local contexts. Doon talaga ako tuwan-tuwa kasi nagagaling at sumasagot talaga doon sa mga pangangailangan at sa konteksto ng mga kababayan natin sa iba't ibang rehiyon nila. Sa iyong experience Bing, meron ka bang napansin mga pagbabago tungkol sa pagbibigay ng balita mula sa DOST para sa ating mga kababayan at sa ating publiko in general? Well, let me put it this way, Sec, no? This is the time na nakikita ko talagang mas accessible ang science and technology, di lamang from your office, no, not just from the office of the DOST itself, pero it's also accessible in terms of subject matter. Tama-tama na rin na panahon ng pandemya at panahon ng pangangailangan din, kung kaya't naging tulayan or naging paraan yan upang magkaroon ng relevance. Alam nyo, yung point kanina narinig ko yung tungkol sa discussion yata ni si Michael yata yun Ang isa talagang kahiraan ng ating media environment dito sa Pilipinas, wala ho tayong masyado itong mga tinatawag nila mga trade or konti lang ating mga trade papers or industry titles. Yung mga specific talaga. Marami tayo ang mga general subject, general interest. Pero yung trade specific to certain subjects, kulang ho tayo. Kaya buti nga, nagtayo siya ng sarili niyang Science and Technology magazine or Science and Technology site, no? Kaya lang, kaya kung ganun, kung may pagkukulang na ganun, kailangan talaga tingnan siya from the relevance. Maraming salamat po, Mr. Bing Kim po. Tumakanong po tayo sa telebisyon. Wala siguro hindi makakilala kay Ms. Caroline Bonkin, isang mamahayag sa telebisyon. Si Ms. Caroline Bonkin ay nag-reporter sa ABS-CBN ng mahigit 7 taon. Sa kasalukuyan ay isa siyang news correspondent sa CNN Philippines. Magandang araw Sir Caroline. Magandang araw din po Sir Onin, Secretary, and then sa mga nanonood ngayon. Caroline, salamat sa pagpapaunlak sa amin. Siguro una muna pakibanggit mo kung paano ka napunta sa pagre-report ng science and technology at saka base sa iyong karanasan, ano ba yung mga interesting stories about science and technology at ano naman yung mga istorya na kailangan pa nating maiparating sa kanila at bakit? Hello po, Secretary. Thank you po dun sa tanong ninyo. Actually, nasabi na nga rin po ata ni Michael lahat at katulad po niya, nung bata pa lang po ako, interesado na rin talaga ako sa science. Nung nagsisimula pa lang po ako na reporter, nag-start po ako na gumagawa ng mga feature stories about yung mga
ginagawa ng DOST, like halimbawa yung mga trend na alternatives, yung iba pang mga ginagawang research. And nakita ko po kasi kaya po naging interesado ako lalo kasi nakita ko rin po firsthand kung ano po rin yung effort na ginagawa ng mga tao behind all of these innovations po. And sobrang importante po kasi na ma-deliver natin sa publiko itong mga science and technology news kasi ito po yung mga ginagawa po kasi ng mga innovations. Ito po kasi yung mga nagsosolve dun sa mga current problems natin. Halimbawa, kung paano gagawa ng mga mas eco-friendly na mga alternatives, ano yung mga healthy choices. Ngayong pandemic, nakita ko po kung gaano magtrabaho yung DOST, especially po sa mga bakuna, at saka gumawa rin po kayo ng mga face mask, di ba po? And then, kayo rin po yung sa future natin kung paano natin pipigilan pa at magkakaroon ng further research dito sa mga viruses. Ngayon po nakikita natin bukod sa mga binanggit ni Mikhail kanina, ang isa sa mga nakikita ko na parang patok kumbaga din sa viewers, yung mga innovations. Bukod dun sa may Filipino pride na ang galing naman ng mga Pilipino, talagang I think yung generation gusto nila, informed sila tungkol dun sa mga current issues and kung ano yung mga possible solutions. And bukod po dyan, nakakatulong din po itong mga science and technology news para ma-inform sila kung ano po yung choices nila. And siguro ang kailangan pa po talaga ngayon is mas ma-mainstream pa itong mga science and technology updates para po mas tumawak pa yung interest ng publiko dito, especially po yung younger generations para mas marami po tayong maging researchers and innovators. Ms. Caroline, anong mabuting pagbabago naman ang nangyari tungkol sa pagbibigay ng balita o informasyon ng DOST sa media at sa publiko? Sobrang laki po nung nakita ko na kumbaga improvement, especially in recent years po. Mas may effort po to connect with the public and the media. Mas madali po yung access. Tsaka po talagang parang mas working hand in hand po yung media and then the DOST. Kasi napaka-importante po niyan po kasi pareho tayong science communicators. And ang importante po kasi sa science communication, maiparating natin ng tama through a simple way sa publiko kung ano ba ito? Ano ba itong sinasabi ng siyensya, ng teknolohiya? Kasi ang problema po kasi before, di ba, medyo komplikado po minsan yung iba mga terms sa science. So minsan hindi po siya madaling maintindihan. And I'm really glad po na yung mga nasa DOST natin, madali po namin makausap na parang ano po ba ang ibig sabihin nito? Ano po ba ang ginawa ninyong invensyon halimbawa? Or paano po ba namin ma-explain sa publiko na ito po yung problema na hindi po sila malilito dun sa paraan ng pag-explain. Yun po. At dahil po nalalapit na po ang 64th anniversary ng DOST na ating ipagdiriwang sa susunod na buwan, ano na lang po mensahe niyo una para sa DOST at ikalawa para sa ating mga mamamayan na nakasubaybay sa ating programa? Mensahe ko po para sa DOST, maraming salamat po sa pagiging open ninyo sa aming mga journalists, sa mga science communicator at sa patuloy po ninyong pakikipag-communicate sa amin dahil ang pananaw ko po dito, ang trabaho naman natin ay madala ang siyensya sa lipunan. Sabi nga po, science for the people. Para sa akin, science for people, science with the people din. At dahil sa stable at constant na communication ng DOST at ang patuloy nitong pag-promote ng siyensya sa Pilipinas, ay feeling ko po ay nagagampanan naman natin ito. Para naman po sa ating mga tagapanood at tagapakinig, maraming salamat po sa nakikita po namin na pagsuporta at pagtindig nyo para sa siyensya sa Pilipinas. Naniniwala po ako at sigurado po akong hindi po ako nag-iisa na ang pagprogreso, ang pag-unlad ng Pilipinas, malaking bagay po dyan ay nakasalalay sa kung paano natin yayakapin at lalong palalaganapin ang siyensya sa Pilipinas. At kasama po namin kayo sa labang ito, ang labang ito na araw-araw nating inilalaban ang pagprogreso ng Pilipinas sa pamamagitan ng siyensya at teknolohiya. Una po, happy 64th anniversary po, DOST, Setboy, kahit na po pagsapit nun ay sana nandun din po kayo. At ito nga pala, nalimutan ko lang sabihin, Oni, if I may,
kung sana kung sa susunod na administrasyon, kung pwede pa mag-extend sa SecBoy, yung chat group ng media namin, sabi dapat sa SecBoy daw uli hanggang sa susunod na administrasyon. Pero hindi ko alam kung pwede yun. Pero yun yung wish namin. And anyway, kahit naman sino ang ipalit kay SecBoy, andito kaming mga media susuporta, 101%. Dito kami kung paano maalab yung aming pagtugon, yan yung pangako namin. Sa katulad po ni SecBoy, sana ganun din po ang aming gagawin po para po lalong matanyag po, lalong lumaganap po ang balita tungkol sa siyensya at teknolohiya. And ito po yung aking mensahe sa DOST. Sana po yung iniwan pong legacy, may iwang legacy po ni SecBoy, hindi man po mahigitan, sana po at least, paano po ba yung word doon? Kahit hindi malagpasan, pero madagdagan, yun, madagdagan po. Ang dami po talagang pagbabago. Wag naman pong ikakataas o ikatatangos ng ulo ni SecBoy. Napakarami po namin natutunan. Ako, personally po, as media, inaamin ko po na talagang kapag po kayo walang balitang may sulat, science and technology, kapag kayo hinihinga na, halimbawa po nag-message yung Net25, well, pahingi kami ng balita, una kagad isusulat ko tungkol sa DOST. Bakit? During the pandemic, talagang sumikat ang DOST. Bakit? Face mask, di po ba? O yung dengue kit, yung pong mga sa swab, yung mga boot ang dami po talaga during the pandemics po, yung SPAS, di po ba? Yan yung hindi makakalimutan yan lalo na iba't iba pang mga design ang nakuha sa face mask, yung bamboo, imagine, yung bamboo face shield, di po ba, ng Forest Product Research and Development Institute. Ang dami na hindi makakalimutan within the span of 2 years na yan. Talagang parang hindi nagkaroon ng pandemic sa panahon ng DOST dahil lahat po mula sa secretary, sa directors, and the staff ng lahat ng sangay ng DOST nagtatrabaho po, nagpupuyat po. Ayan. So, congratulations po. 64th anniversary, 64, 1994 po, 28 years na ako. Siguro, 20 taon na higit. Ako ay nag-recover na. Tanda ko na nag-cover ng Agham at teknolohiya. Pero I'm very proud of being a part of DOST family. At dahil din sa DOST, ito po, totoo ito hindi po ako palapasya, hindi po ako palagala, pero dahil sa DOST, narating ko po ang Bicol, narating ko po ang Luzon, narating ko rin po ang Visayas, Mindanao, narating ko rin Bukidnon, imagine, Annabel Surara, na hindi naman nakakapunta ng Luneta man lang, hindi man lang nakakapunta ng MOA, pero dahil sa DOST, narating ang Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you so much, DOST. Una-una sa pamilya ng DOST, sabihin ko na sa inyo ngayon, apart from obviously, congratulations on your anniversary, sabihin ko lang sa inyo, napakahirap po ng trabaho ninyo ngayon. Dahil lahat our people are now looking at different things. Siguro itong past 2 years na parang may panahon tayo may panahon tayo para sa introspection, para sa pag-iisip po, how can we do things better? What can we do to improve ourselves? Malaki ang papel ng science and technology dyan. At hahanapan ang science and technology ng solusyon. Ang challenge talaga dyan is that isipin ng marami, kakaya ba natin yan? Meron ba tayo sa Pilipinas niyan? Alam nyo, medyo skeptical ang tao kasi yun nga, kulang tayo sa trade press, wala tayong masyadong mga special interest na mga media. Kaya kailangan talaga mag-double time tayo at iparating natin sa mga tao. Ito mga bagay na hinahanap niyo, nandito yan. Ginagawa naman nakikita ko kaya nga nakakatuwa kahit yung mga sa production minsan, magsasabi sa akin na, wow sir, sobrang ganda naman pala itong mga pinag-uusapan dito. And these are things that are already existing and happening. And we have to be able to bring them across to people because our people are looking for solutions. And unfortunately right now, our environment, we get lost. Naisip natin minsan na ang science and technology in particular,
is about the shiny new things. It's not. And that's where we have to really double time work hard to communicate to people that science impacts our everyday life po. Whether magsasaka ka or nagtatrabaho ka sa isang kumpanya, diba, or entrepreneur ka, marami pong papel ang agham at teknolohiya. At napakalaki ng papel nito, especially as we move towards what we call the road to recovery. So in that sense, while I congratulate you, I will have to warn you, you have more work cut out for you. Dahil napakatindi ng potensyal ninyong makatulong at kailangan matulay yan, mababridge yung gap na yan from what people appreciate of science and technology here in the Philippines to actually say na, wait, a lot of that is here, it's available now. And that's why, I'm glad that there are these steps that to really bridge the divide and communicate all of the things that you're doing and what we're capable of doing. Palagi kong nasasabi kay Sek, kaya ba nito? Do we have the manpower? Do we have the people? Is there a pipeline of talent? And sinasabi niya, yes, there are. Because marami nagbabalik science, na nagbabalik balik scientists sa atin. And nga naman, magagaling naman tayo. We just have to be more aware. Kaya in that sense, while I congratulate you, there's more work ahead. So, yan po. Unfortunately, that's where we are right now. Kaya, good luck dahil marami pong umaasa sa inyo. Happy anniversary po sa DOST. Maraming salamat po dun sa lahat ng effort ng mga tao sa likod ng DOST. Alam ko po napakaraming limitasyon ng departamento pero sa kabila niya napakarami niyo pong nagagawang achievement. And what more pa, di ba, kung mas malaki pa po yung suporta na mapupunta sa inyo. And I look forward to seeing more from DOST in the coming years po. Maganda rin po na tumutok tayo sa mga science and technology news para mas updated pa po tayo, para mas lumawak po yung ating kaalaman sa science and technology. And for sure po, malaki po yung maitutulong din ito sa inyo kasi everyday nabubuhay po tayo na sa paligid natin mga produkto ng science and technology. Pero ano po ang nais yung mabatid sa ating po mga taga-subaybay sa pagkakatuwing po ito? Ito naman ay nasabi na ng ating mga media. Unang-una, nagpapasalamat ako sa kanilang apat sa pagpapaunlak nila sa ating paanyaya. At gaya ng nasabi ng alaga ay nare-recognize nila at nare-realize nila kung ano ang kahalagahan ng science and technology para sa buhay ng tao, ng Pilipino. At ako naman ang masasabi ko, ito ay napakahalaga para tayo ay umunlad. Sabi ko nga, pag ako'y tinatanong, ano ba ang gusto mong tema ng science and technology sa susunod na administrasyon? Kung ang tagline ninyo ngayon ay science for the people, ano na yung susunod? Well, science for the people pa rin. Pero sabi ko, isipin na lang natin, science for wealth creation. Kasi gusto ko naman yumaman din ng Pilipinas. Hindi na lang yung parati tayo naghahabol from poverty at humahabol tayo sa ibang bansa. May kakayahan tayo. Ang importante nga lang talaga ay patuloy na maging aware ang ating mga kababayan sa kahalagahan ito, whether they are from the business and industry, whether they are entrepreneurs or capitalists, whether they are from government agencies. At nakita ko naman ngayon kung paano nagko-cooperate ang ibang mga ahensya ng gobyerno kapag kami ay nag-propose ng mga proyekto sa kanila. Nandiyan din ang civil society. Alam niyo, ang daming grupo na hindi naman gobyerno na nakapartner namin, bukod pa yung mga local government units na talagang kumbaga sa kuha, naniniwala sila doon sa mga proyekto ng DOST. Of course, nandyan yung youth, nandyan yung academe, at nandyan din yung mga Pinoys all over the world. And I think media has helped a lot in creating this awareness. So maraming salamat at I think media deserves the whole month of May for our DOST report. Thank you. Maraming salamat po, Sekboy, at syempre sa ating mga panauhin ngayong araw. Maraming po salamat sa inyong pagpapaunlak sa aming pong imbitasyon. Ang hiling po namin, patuloy pa ang inyong pagsuporta sa DOST. Sekboy, imbitahan po muli natin ang ating mga taga-subaybay na abangan ng Syensikat bukas at sa linggo. Well, sa ating mga taga-subaybay, isa na namang kahilingan ang
tutuparin ng agham at teknolohiya sa ating programang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. At ito ay pinapalabas na uli tuwing Sabado at Linggo. Yung sa umaga ay alas 8 ng umaga at yung sa hapon naman ay alas 4 ng hapon. Kaya inaanyayahan ko kayong panoorin ito. Ito po ay sa CNN Philippines. Maraming salamat. Mga kapatid, salamat po muli sa inyong pagsubaybay. Mas marami pang balita mula sa mundo ng agham at teknolohiya ang ating pag-usapan. Kaya tutok naman po tuwing Biyernes alas 4 ng hapon dito sa DOST TV Facebook page at YouTube channel. Paragi rin tumutok sa mga websites at FB pages ng ating mga ahensya ng DOST para sa latest happenings at mga events tungkol sa iba't ibang R&D projects at mga inobasyon. Bisitahin din ang DOST Philippines FB page para di mahuli sa mga nakalinya activities ng DOST. Ako po si Onin Miranda. Ito ang mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inobasyon, hatid ng pagbabago para sa maunlad na mundo. At ako po muli ang inyong lingkod, si Secretary Fortunato de la Peña ng Department of Science and Technology na nagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Marami pong salamat.